Nag-online learning na tayo. Ready ka na magpa-test. Paano yan? Magbibigay ka ba ng papel sa bahay? Hindi. Gamitin mo tong website na to, makakagawa ka ng test, at after a few minutes or hours, may resulta na. Diretso na sa record book. Ayos to. So, itatype nyo lang yung quizzes.com. Pag mabilis nga pala, i-post nyo lang ha. Okay. You sign up for a new account. So, pag may profile ka na, pwede ka na gumawa ng mga quiz. Okay, ano mga quiz na pwede mong gawin? Tignan natin. So, lagyan natin ng pangalan. Trial quiz number 2. Yan. Tinitignan pa lang natin. Ano? Lagyan natin sa others. Ngayon, pag gagawa ka ng quiz, marami kang choices. Pwedeng multiple choice. May question, itatype mo dyan. Tapos ang sagot nandito, pipiliin mo lang kung anong tamang sagot. Okay, cancel. Ngayon, pwede rin checkbox. Ang checkbox, maglalagay ka ng tanong, tapos ang sagot, hindi lang isa. Pwedeng 2, 3, 4 o lahat. So, i-check lang ng mga bata, pero i-identify mo ano ang tamang sagot. Merong fill in the blanks. May isa kang major na tanong, ang sagot na posibleng sagot ilalagay mo dyan, pero ilalagay mo yung mga alternative. Example, what do you call a quadrilateral with 4 equal sides and 4 equal angles? Alam mo ang sagot ay square, ilagay mo yung square. Okay, pero pag may alternative ka dyan, kunyari rhombus, so pwede rin rhombus. So pwedeng isang sagot, pero ilalagay mo yung alternative. Yan ang fill in the blanks. Pwedeng poll or parang survey. So may tanong ka dyan. Tapos ano yung mga option? 1, 2, 3, 4. Pwede mo ring dagdagan. Tapos yung huli, open-ended question. So isang tanong, tatype lang nila yung mga sagot nila dyan. Okay, you're preparing a space for them to write. Ganito po yung makikita nila yung nasa side. Cancel. Alright, so alam niyo po, nung sinimulan ko to, I never created any test from scratch. So what did I do? Dito po ako, naghanap ako ng find a quiz. Alright, kunyari, ang test mo ay adding fractions. So i-type mo lang adding fractions. Alam niyo po, sa buong mundo, ang dami ng mga teachers na gumawa ng test ng adding fractions. So, meron pang grade 5, may pang grade 6, pang grade 7, pero mostly US standards po ito. Pero adjust nyo lang po. Makikita nyo naman sa kanan ang preview. Si Jay Farley, ayan ang mga tanong na ginagamit niya. I-click mo lang yan, tapos makikita mo na yung mga questions niya. Reviewin mo kung akma naman ito sa mga tinuro mo sa klase mo. Kung okay na yan, gamitin mo yan. Pero kung hindi okay, pwede mo i-edit. So, i-duplicate na yan, pero ito, editable, at pwede mo na rin i-save. Kunyari, ang ginawa ng teacher na to ay ilan? 12 questions, bitin. So, dagdagan mo pa para maging 15 or 20, pwede mo pa. Lalagyan mo lang ng new question. Tapos, tatype mo lang uli yung sagot mo. Okay? So, balik ulit tayo. Ngayon, ang ginawa ko, marami na akong nakuhang mga test online. Sinave ko na yan as my quizzes. So, for example, ito yung latest test namin sa aking 7th grade rational and irrational numbers. I-click ko yan. So, handa na yung mga questions, 20 questions. Ginawa ko itong test na to, kukunin nila on a Friday. Dahil natapos na yung lesson for the whole week, they will test on their own. Kanya-kanyang testing na po ito. And they answer at their own time. I-assign natin. Paano i-assign yan? Ganito. Assign homework. Ilalagay mo kailan due date. Sabihin natin May 29. Lalagay mo kung anong oras ng May 29. Magdudu yun. Tapos i-assign mo sa klase. Anong klase ko? Ngayon, ito, pwede mo lang gamitin kung may Google Suite ka o yung may school account kayo na pwede ka gumawa ng mga klase.
na kung saan ang kada klase ay andun na ang mga pangalan ng mga estudyante at lahat sila ay Google account. I'm not sure kung sa Pilipinas applicable po ito. Kunyari, i-assign ko ito sa aking 7th grade, 701 at 702. Lalagay ko, ito ang kanilang test number 12. Test number 12, rational and irrational numbers. Yan. Tapos, schedule ko. Kasi, earlier pa lang, pwede ko na i-assign yan. Kasi pag sinend ko na yan, mag-start na sila ng test. Pero hindi pa nila kailangang gawin yan. So, i-schedule ko kung kailan nila ite-test yan. When would they start the game? Gusto ko, simulan na nila. Pwede na nilang kunin yung test May 27. Pwede mo nilagay yung oras. Next. So, ready to assign na yan. May mga settings dito. Ilang attempts ba gusto mong sagutin nila yan? Gusto mo ba nakikita nila yung sagot in the game? O gusto mo makikita nila yung sagot after the game? Tapos marami pa dito, gusto mo ba may timer? Kasi pag gumagawa ka ng test, naka-built-in na yung timer. Kung summative test mo ito at the end of a week, you want them to solve on their own. Kaya huwag mo nang lagyan ng timer. Tapos may maraming mga options dyan. May music ba to? May memes na lumalabas habang naghihintay. Ito maganda, isa-shuffle yung questions. Yan. This will guarantee na hindi pare-pareho ang questions na natatanggap nila. So kung kay Tutoy, ang sequence ay 1, 2, 3, 4, 5. Sa kabila, kay Inday, 7, 5, 3, 2, 6 ang sequence ng question. So, magkopyahan man sila online, lista niya man ang sagot, iba ang sagot sa kabila. So, that's one option that you could use and I strongly recommend that. Tapos, pag ready ka na, assign game mo na yan. Assign. So, saan ang a-assign yan? Lalabas na yan doon sa kanilang portal. I don't know what portal the Philippines uses, but here's dito sa amin, ang portal ay Google Classroom. So, pagbukas ng Google Classroom, makikita ko na yan na sa aking 702 classwork. Ayun, nakaschedule na. Scheduled for May 27, kukunin na nila yung test. At pag clinic nila yan, pag mobile, cellphone ang ginagamit, pwede nilang i-click yan. Pag sa internet, sa web, ito ang i-click nila. Okay? So, ngayon, balik ulit tayo. So, nakaschedule na yan. Take nila yung test anytime they want. Now, tignan nyo po ito. Bumalik tayo sa quizzes, tapos sa reports. Makikita nyo, na, like this week, nag-test na kami ng rational numbers. 44 ang kumuha ng test at ang accuracy ay 70%. Pag clinic ko yan, nakikita ko na ang pangalan ng mga estudyante ko. Ayan na. At saka yung scores nila. Yung green yung mga tama, yung red yung mga mali. So, dyan pa lang, pwede ko na i-record sa aking grade sheet. Diba? Ang ganda. Pero, kung gusto mo pang mas detalye, questions. Lalabas yung mga questions, ilan ang tama, ilan ang mali. Makikita nyo itong mga graph na yan. So, ang dami. You wanted the green bar to be long. Pag malaki masyado yung red bars, maraming nagkamali. At yun ang mga pinili nila. So, you analyze data. This is very nice. You could overview the whole class in a form of a chart. And then, you could look at the standards if you plug in the standards for each questions. So, pag gusto nyo mas detalye pa ulit, alam nyo ba, meron din yang, balikan natin yan, rational numbers, click mo lang, download Excel. May Excel spreadsheet pa yan. Tignan nyo to ha. Dinownload ko ang Excel spreadsheet. Let me open it. Ayan. Naka-Excel spreadsheet yan. So, you can simply copy-paste kung meron kang record book in Excel. Okay. So, all the details are there. You could use that. Ngayon, balik tayo sa quizzes. So, andyan na. Ang classes, kung gusto mo makita, ayan ang mga klase mo. Ayan. Ang email nila, nandyan din.
collections ng mga test mo. Ako, sinosort ko na. 5 quizzes na nagamit ko pang 7th grade, 4 quizzes na nagamit ko sa 8th grade. Tapos, memes. Ayan, pwede ka gumawa ng sarili mong memes, pampagana. Ayan. Take your time. I'll wait forever. Ngayon, puntahan natin yung isa kong klase, 701. Ngayon, since nakuha nila yung test na yan, tignan nyo, napakaganda. So, test number 8, since nakalink ang mga account, andyan na yung grades ng bata. Si Hana nakakuha ng 80, itong si Anel nakakuha ng 60. That's 60% correct, okay? So kung may conversion chart ka, convert mo na lang. Ito, yung isang bata hindi gumawa ng test. So andyan na, naka-record na. May record book ka na. Basta nakalink yung kanilang Google account sa quizzes. Libreng paggawa ng quiz, less work sa teachers, i-check na ng computer, may data ka pa, which is very good for analysis. You can make groupings out of those data, and you can definitely help your students. Good luck mga kaguro, kaya natin to.